Okay, Senador. Pwede na po itong gamitin. Okay, para marinig ka ng lahat ng taga-Bumbon. Marahay na aga po, mga tugang ko, hindi sa Camarines Sur, lalong-lalo na kay Mayor. I'm very happy magkita kami muli after kami huling magkita sa Zamboanga City. Okay. Marahay na hapon. Bayan ng Bumbon. Iyo po, sa Bayan ng Bumbon, in particular. Marahay na hapon po sa mga uragon ng Bayan ng Bumbon. Sarong healthy buhay at hanap buhay sa Indugabos. At hello sa mga kasama ko sa Partidong Akbayan. Masaya po talaga ako, Mayor, mga tugang, na makasama kayo ngayong umaga. Lalo na sa probinsya na napakamalapit sa puso ko. Alam po ito ni Mayor, pero baka hindi po alam ng iba rito. Yung aking late husband, si Frank, ay tubong Camarines Sur din. Iyo po, Akikan Naga City, si Frank. Doon po siya tumira sa Barangay Lerma. Iyo po, as in ang mama niya nag-aral sa Santa Isabel. Iyo po, kaya shout out sa mga kamag-anak ko, as in mga taga Barangay Lerma. Baka narinig nila tayo sa mga puso nila. And speaking po of shout out, alam din po ni Mayor, yung advokasya ko, isa pang shout out, healthy buhay at hanap buhay. Kung okay lang po sa inyo, Mayor, may tuturo ako na simple sign language para din natin malimutan yung healthy buhay at hanap buhay. Ganito lang po. Ganun lang po, healthy buhay, hanap buhay. Ano masasabi nyo, Chan? Ay magkikolok na, kiko-kiko. Gutom na, di naman Ate, mauna na kami. Thank you. Hoy, datahan ha. Naghahabol na po ng oras yon. Yan na naman si Oo, yun na to. Madadahan ha. video ka na dyan.
lang dyan lang napaganyan. Hihi daw muna. Yan, ganyan kanya, tama yan. Nulad no? Sige kuya, magkakaan tayo dalawa. Sige kuya, magkakaan tayo dalawa. Oh, wait ka daw, wait ka daw, wait ka daw. Oh. Mamadali na sila. Oh, diba? Sabi ko sa'yo eh. Yan. Ako naman ito dito ba? Sa kabila. Yan po. Yan na. Yan. Diba? Sabi ko sa'yo, di naihinto yan. Dapat pala hindi na ako bumaba. Nagmamadali na yan eh. Di na hinihinto. Kasi naghahabol na ng oras. Ay ka na naman, sisingin ka na naman kasi sinisipan tayo eh. Oh, ayan na, ito na. Dito sa likod, aabot tayo. Bumibigay ng boy.
Punta tayo dito. Ikot na? Tapos. Wala na.